So mga paps, andito tayo ngayon. Meron tayong iniskan na sasakyan. Ito, Honda Accord 2005. Ito nangyari dito mga paps. Ang nakuha kong code nung iniskan ko, I-80 at saka oxygen sensor. So dalawang fault yung nakuha ko. Yung I-80, tinignan namin to mga paps. Ito, tingnan nyo. Kung mapapansin nyo, yung itong hose na to, ayan, tingnan nyo, sira na. Maganda mapagtan to. So mga paps, ito, nirescan ko uli siya. Yung una naming nakuhang code sa I-80, na-delete na, successful lang na-delete. Ngayon, kapag nirescan siya, isa na lang natitira. Ang natitira na lang yung oxygen sensor. Ngayon, double check natin, read code uli natin. Isa na lang talaga. So mga paps, ito, okay na yung I-80 niya. Na-delete ko na, successful naman yung pag-delete ko. Ginalaw-galaw lang namin yung yung pinaka-connector sa sensor. Tapos nun may butas yung air filter housing. Siguro maganda palitan yun. Ngayon, ito yung nakuha kong code. Yung isang nakuha kong code, yung oxygen sensor. Ngayon, nung nakuha namin yung code, oxygen sensor at dinilit namin, bumabalik siya. Kinonfirm namin kung may problema oxygen sensor. Ngayon, tingnan nyo lang mga paps. So mga paps, tingnan nyo, add ko lang to. Ang issue nito, oxygen sensor. Tingnan nyo maigi nangyayari ito sa idle nya. Yan, tingnan nyo. Yan. Up and down siya. So ang suggestion ko rito, mas maganda, palitan na ni sir yung oxygen sensor niya. So yun lang mga paps, sana may natutunan kayo dito. Yan.